Alright, shoutout natin yung ating mga Lodi na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala sa atin. Shoutout natin ang Kuron. Right, it's been a while mga ka-adventure. Maraming hindi ako namana. It's been more than a week. So today, first time ko ulit mamana. And we're gonna go back doon sa lugar kung saan we saw a lot of fishes. And the last time na pinutol yung aking monoline ng giant trevally. And hoping today, because my friend Spearfishing said it's a really good like visibility or time to go there right now because the water is so good. And hoping that we can also get something right there. So help us. Alright mga ka-adventure, kababalik ko lang. Bro Irvin's still out there, still searching for some fish. And epic fail yung nangyari sa akin today. What? Epic fail kasi sobrang excited ko mamana. Nakalimutan kong dalhin yung deeper case ng GoPro. Ayun. Hindi ko siya nadala sa ilalim. Nakahuli naman ako ng isda. Nakahuli naman ako. Ayan. Magandang snapper to. And may lapo-lapo din ako nahuli. So ayun. Epic fail kasi nasira yung ayan, yung para natanggal sa shaft. Buti yung shaft nakuha ko pa. Malalim pa naman. Na-stuck siya sa ilalim. Siguro next time try nating gawing mas safer kasi ang mahal din ng shaft. Hindi naman all the time may mag-sponsor sa atin ng gamit. And maraming salamat pala sa mga lahat ng tumulong. And shout out sa mga kaibigan natin na patuloy na sumusuporta at nagtitiwala. Right, shout out kay Makoy, Mark Inra Gumpad, bulot mo lang ang malakas sa Coron. Right. And then Jade Ginita ng Japila, El Nido, Palawan. Ingat ka lagi bro, and keep up the business. Gano'n naman talaga tayo eh. We're trying to be flexible na kahit anong pandemya man ang dumating sa buhay natin, we still how to make money and raise our family. Diba? Shout out kay Jerome Galo.
Nasa barangay Batas siya ngayon, no? What? Pero hindi siya yung batas. Hindi rin siya tagapagpatupad ng batas. Nandun lang siya sa batas. So, naglalakad na ako pabalik. Si Irvin, hindi mo na siya uuwi kasi wala siyang huli. Maghahanap muna siya ng pangulam niya. Kaya ako, uuwi na. Nga pala, Baloy's TV, Eric Tower, Pans Boy, Palawan Wanderer, Pala Wanderer, Amazing Sea, Romel Alibong. Wait nyo lang, makabalik ako dyan sa isla natin para ma-help nyo naman ako sa vlog ko.